Umayayang bagong bayan! Ay, madam. Magtitip tayo. Ito siya mauna. Naiunin mo dahil na ako. Dali na kayo ko na! Grabe naman yan! Ay, may nalalaki. Ay, si Amren. Wala na. What? Ano? Oh. Ah! 40. 50. 60. Higher! No. Uy, bilisod kayo sa... 40. Go! Ay, dapat isangin sa... 170. Oh? Go! Tayo lang! Go, Ives! Go ka! Gini yung master na ako. Oh. Ginadulag yan muna nila. Go na lang! Healthy living. Ana! Ay, chicks tayo, bay! Mag-18. Hala? Hala? Alam ka nila eh! 5 years old. Patrayan pa nato si Ma'am Alfie. O gani. Langis no. Ay nag. No. Namang ko justice. Go! Ano taas ang pag makomplito? Grabe naman ako. Gani. Ako? Nagyubuan dito. Sige, try lang, ay! Go dyan!
Ivy, madali mo kaya tapos. Ano? Bakit? Tetanus ako? Ako yung matitanis. Oo, ako. Injection na lang. Kaya mo. Laban o ba? Sunod. Kaya mo ba to? Kaya ko yan. Sunod. Ang buhay di kain, madaling matatanong sa laway. Ano? Pag-inom kung matatanong sa laway. Kaya, tigawin mo. Kaya mo ba tong ganito? Patay!